Bear Brand araw-araw. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata ano yan? Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Alat, palan. Nata ine. Ha? Iyon na yan. Kulang ka sa pagkaon ha. Kulang sa pagkaon. I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you. Wow, I feel nice. Are you feeling good? A sugar and spice. Malibot-libot ang panahon ha. Feel nice. Kayo po ang magpadaplos. Sugar and spice. Patunaw-tunaw lamang ang sa tuyang mga taba. Lalong-lalo na ako. I got you. Maray na ito sa inyo kabos, mga tugang. Welcome sa programang Iskaramusa. When I hold Sabi po sa inyo mga kaibanan, ako po ang solo-solong solamente. and do no wrong. Ang totoy noon, pero tito ngayon. Tito na kalway po yan. Kasama siyempre ang aking kapartner, one and only. Garot di ko maalon. Nata, Siyempre, agree. Nasusubog ako sa... di ka masupog. Totoo Ay. pag Day na. Ako na lang. Ako ka na lang. And ang kaibanan po ni Tito Renz, kagandahan ng South. Aha. Kuno. Oo naman. Si Angel Mustaza po. Maray na pagkahapon sa endo dyan. Aha. Oh. I knew that Pinagkakontakta mga tugang si Doc Manny Estepona. Ang Pamayukan City Veterinary Office. I knew that I wouldn't. Magayon ini mga tugang na sa indang proyekto. So adopt a dog baga. Tapos so ano makita ki-update manungod sa karning urigdig sa Legazpi. At kaso hapon nakauron ta mga tugang so market administrator kan sa daraga. Awan yan sa Legazpi naman kita kumusta ang presyo kan karning urig. Magin man ang sa indang pagbantay kontra sa ASF. Magin ini mga tugang tadakol ba kita mga nailin na gabalagaw-bagaw ng mga ayam dyan. I got you. What Hello, if Doc? mag-ano kita ki Espersos nakita mag-adapt mga tugang ki ayam. Tangan hindi na sinda niya nagpalagaw-bagaw sa luwas. When I Hindi na sa nagsinda sa mga kanya-kanyatang harong know that at alagaan ta at amanon ta at ang aning mas maging safe ang palibot. Maging man siyempre nagdadaraman mga sa kaugmahan ang mga ayam. and I Yan, yan, tabi. nasa linya na po Aha. ang mahigos and very supportive and talagang mailing mo sa Expersos ka na City Veterinary Office. Aha. Nasa linya na po si Dr. Manny Stepona, ang City Veterinarian ka na Legazpi City. Mahapot kita, duman na tungkol tito rin sa pinag-gibunindang activity na adopt a dog program. Aha. So, Doc, marahay na udto po. Live na po kita ngunyan sa DZGB. Na kaibanan ko po si Kuya Renz Luna po. Yes, marinaw to ang agent at Renz Luna asin sa mga paradangog sa oras na ini. Apo. Doc, ano po ang sa tuyang obheto kay niong pinagpapaataman ta o pinagdutugutan ta na ang publiko mag-ataman po nin ayam? Oh yes, ini pong stray dogs na nagkadalakop ta. Mm-mm. Kaipuan maninda ki lease of life Mhm. na makakuaman ki talagang mga for parents na bago na totoong dog lovers and ini pong passionate and responsible owners of dog kasi aram nyo po na kadakol pong taga nagatamang kang ayam. Opo. Mm-mm. Aday karapat dapat magatamang kang ayam dahil mga pabaya. Aside from that, irresponsible. Mhm. Ini po pigpapalakaw-lakaw sa tinampo, pigpapapupo sa publikong lugar, Mhm. and ini po pigpuunan kang rabies. So nangyari po sa Stanza Opo. na nagkagwa kita ki human death because of dog bite ng stray dogs. Mhm. Makairakman, so 13 years old na
aki Mhm. na dahil sa rabies, dahil sa stray dogs, nawara na po sa futuro kaito. So yun po ang sa kuyang obheto na makakuha man po ini yung mga stray dogs na daipig claim, Mhm. pig surrender, Mhm. bagong for parents Mhm. para Apo. Dok, makagwa man sinda kaugmahan bago man aram niyo po ang mga stray dogs ini po biktima lang po ini kung kapabayan ka mga tag sa dili. Mhm. Tama, Apo. totoo yan. Dok, ano po ba, may requirements po ba kamo na, halimbawa, kung ako gusto ko po mag-adopt nin ayam, may requirements po ba na pwedeng, tiga-require ka mong requirements na itao po sa Indo para sinda maka-adopt po nin ayam? Yes po, ang importante man sana dapat certified na through dog lovers. Mhm. Panduwa, kasi po may bago akong club na Pigabuso, ini pong passionate and responsible owners of dog Aha. club. Ini po pangkontra sa ini pong mga irresponsible pet owners. Mhm. Alam niyo po ba kulang responsible pet owners ang kaipuhan para magkaugwa kita kipagbawas kang dog bite. Mhm. Kaipuhan po talaga magkagwa banding ang tag sa diri kang ayam and so dogs man. Kasi aram niyo po ang ayam is emotional and social being. Opo. Makulang nga pagpapakaon, pigal lilinigan bata kay puan talaga may oras po na tigalakaw-lakaw ang ayam. Mhm. May oras na alyawan ka sa ayam para nagiging mabuot po yan. Apo. Mhm. So yun po ang samuyang study ngunyan na it is not enough to become responsible but you must have a passionate care sa mga ayam. So yun po Mhm. bago kong pigabubusol na organization na club para ma-counter ta ining responsible pet owners ngunyan. Apo. Opo. Dok, so far po ngunyan, ta syempre ka mga nakaaging taon, puga-puga naman sa ekspertos nindo ka itoong madakop ining mga ayam. So far po ba ngunyan, sir, sa iling nindo, dakol pa ba na ayam ang nagbabalag-balag or medyo nagbawas na po? Actually, may kabawasan. Kailang dakol talaga. Actually, Angel, ang estimate ko dyan is 11,000. Mhm. Possible dog to go stray. We have 23,000 dog population. So more than 50% kayan there is a possibility to go stray kasi pwede siya nang lumuwas sa tinampo, maglakaw-lakaw. And ang dog owners is 15,000. Mhm. And more than 50% kain irresponsible. So nakulaon po talaga ang sa tuyang problema. Pagabot po digi sa stray dogs. Kaya sa buton ta po na maski burubanggi na po kami nagko-collect, nagdadakop ng stray dogs. Halos dahil napupundo ang pag-proliferate kani. Pero sa kabusman pong munisipyo, LGU, kita po ang ugwa na intensified stray dogs campaign. Kaya nga ni pato sa ibang munisipyo gusto ng surublion po ang satuyang team para magpadarakok manda. But sabi ko, gusto may makatabang but the local chief executive should know that Opo. Opo. proposal. Apo. Opo, may Renz, ano, may napot ka? Doc Tabi, si Renz po ini. Apot ko lang Tabi, Doc, kung kumusta man po ang sa tuyang pagbakuna po sa mga ayam, kung nagkukulang kita ki mga valve na pangbakuna ta. Ang bareta tagaro aday pagay nakaka-acquire so provincial government ki mga pambakuna ta medyo po mahal baga so vial kayan. Yes, so po totoo lang sa ngunyan nag-agad na po ako na budget kipambakal ki rabies vaccine sa 23,000 dog population kay Mayor. And sa aldaw na ani nagtaon naman kita ki vaccination digdi po sa istansa and padago sa stray dog collection tabat. Sa totoo lang talaga we need more budget Opo. para digdi po sa babakal kani ang rabies vaccine. Aram niyo po ang true vaccination on Oh, Yan. naputol Kita. Naputol si Doc Manny Esteban. Lahat ng mga Ipang, tungkol tayo i-dial connecta ha. tagadayon. Kukonekta ha. I would not Bagay nito mga tungkol so adapt a dog ha. Kung kamo mga dog lovers kamo Tabi, I would mga fur parents,
Ayan, pagkataram ni Doc Man ng mga fur parents, talagang kay puwanin dong Ayan, okay na. participate. Sige po, Doc. Go ahead po. Yes, ang rabies vaccination sa IAM, sa K9, hindi po mas baratong strategy para makontrol ang spread of rabies infection. Mhm. And kaysa naman ano po baga sa human rabies vaccine, it cost us more than 1,000 per shot. Mhm. So yun po ang sakuyang contention na hopefully mabudgetan po kita. And we plan this year to Mhm. vaccinate the 23,000 dog population. Mhm. Apo. Doc, may iba naman po kita kasi the other day po, may ko kong barata na aminado po kamo na kulang ang supply o orig digdi sa tuyang syudad po. Is it true po, Doc? Yes, it's not only Legazpi alone, it's not only Albay alone, but it's all throughout the country na talagang nagkauga kita kay scarcity because of this ASF devastation Mhm. sa hog industry. Kaya talagang it is understood na mataas talaga ang pork price because alam niyo po, price mechanism na once alangkawon ang demand and ang supply, the price will go up. Opo. So yun po ang sitwasyon tangon yan. Ang sakuyang proposal ko na bako lang maglaag ki price cap sa pork, but also put a price cap on the live weight para may equilibrium, may equity po. Opo. Day po magtitios man po ang sa tuyang mga meat vendors, kaya baga sa Manila, ang Ginibo pork holiday na. Because ito lang naisipan ang sa tuyang gobyerno na maglaag ki price cap sa pork. But we need also to put price cap on the live weight. Kasi ang live weight mo niyan is 165 to nag-abot to 170. So ano pa ang kikitaon kang mga meat vendors kayan? Dahil alam niyo po, 30% to 40% ang nawawala dyan sa pag kinatay na, sa Opo. live weight. Kaya it is understandable. So what we should do, i-revive na ang hog industry. Magkagawa na kita kay ASF vaccine with the protocol and if possible, i-regulate ang feed cost, ang feeds, alangkawon ng feed. If the government can do that, pwede kita na maging exporter dahil alam niyo po ang Pilipino, mga may gusto na parataman ng kiurig. Yes Opo. po. Bako kita mga dog lovers, but possible, we are hog lovers. Kasi maski itong panahon po baga, may urig ka dyan, buhay na. So yun ang kay Puwanta. ASF vaccination plus the protocol and regulate the price of the feeds. Buhay po ang industriya. Opo. Doc, kung ini pong pinaka-arani sa tong munisipyo, ini pong Daraga, nagkukuha na po sinda ng supply ng urig dyan, nakaabot na sina sa General Santos City sa pagkuha kan urig. Kita po sa Legazpi, nagkukuha naman po kita ki urig sa ibang lugar? Yes, ang Legazpi because syudad po baga kita. Kaya nga ni ang move ko is to ini pong i-promote sa babuyang walang amoy because alam niyo po, yung babuyang walang amoy, talagang naglibot na po kami, nag-farm visit kami ni Councilor Robido, na parong niya talagang sa sarong farm, naggamit ka ng teknolohiya, dahil talagang parong. So, gusto ko nang i-promote di sa sentro kang Legazpi kung saan yun po ang zoning ordinance. And ini po, ang Legazpi talaga, alangkawon po ang sa tuyang demand because sentro baga kita. Opo. And kay Puwanta, more hog raiser. Kaya nga ni, pig-set up ko sa mitigation sa ESF na ni, is the PCIC insurance coverage para di po malugi sumatag sa diri. And ini po, ma-encourage kira-raise na mag-raise up. Panduwa, ini pong babuyang walang amoy technology, kung saan may encourage ang mga hog raiser na dahil sin irereklamo kan sa indang mga kataraning. Opo. Giraray kan sa Opo. indang pag-ataman. And pantulunin nga ning tig-set up ko po sa organization kang farmers into a cooperative para may mga benefits po bagang nakukuha ang sa tuyang kooperatiba na pwede iagi dyan sa grupong yan and makatabang sa pagbangon kang industriya. Apo. Doc, wala na po kaming hapot unless may gusto ka pa pong idagdag or pangapudan ta po una sa mga Legazpenyo.
Yes, dakol talaga ang satuyang tigmamati, lalo na po dito sa hub scarcity. But ang satuyang opisina, kanagos pong nagaanap kipaagi na masecure po ang pagkaon kang syudad. We have also put up in place ini pong range chicken production na kung saan ini po magiging alternative livelihood. Sa ngunyan, nagbuburanay na po ang satuyang mga range chicken and hopefully mataparang ko na po sa mga farmers na nakalista na na-prioritize na po na makauwan kanyang range chicken para ugwa po kitang alternative livelihood. So yun lamang po and thank you very much sa oras na tigtaon niyo po sa opisina. Apo. Thank you so much po, Doc, for pagiging one call Thank you, Doc. away. Thank you, so Doc. much, Doc. Thank you po. Mabuhay kayo Apo, po. apo. Thank you po. So, yung mga tugang si Doc Manny Estepona, Kansas City Veterinary Office. Feel good. Manugod niya ni kaya na adapt a dog program agin man so sitwasyon mga tugang unyan di sa Legazpi. Feel good. Kan karning urig. So gabos talaga apektado. Bati yung tanong ko na mga nakaantabay. Asa kayo po pala numero 0966-1931-118, 0966-1931-118, asin sa smart number ko 0949-4334-061. Asa ko yung kapartner ma number? Oy, before ko i-announce ko yung number, may nag-text, sabi ni 7380, makisuyo na lang po tabi, nawawara po ang wallet niya na may mga ID. Ang laog po sa pangalan ni Sir Alex Alvarado, taga Ginobatan, Albay. Paki-contact na lang po sa number na 0927-77-80092 and sa 0942-55260 and 35. Yan, 0942-5526035. Kung si Seman Tabian may mauyong buot na nakakuha ka ito, pakibalik na lang po yan sa Tag sa Derita. Naghahanap man po yan kung may mga importanteng dokumentos, mga IDs, and then kung may kwarta, pakibalik na lang po tigahanap po yan kan Tag sa Diri. I feel good. Yan ang magayunan Kuya Ransu, information ni Dr. Manny Estepona. Na yun nga ni, mga may muya, imbes na, syempre buka kuya sa tigdadakop na ayam, ipapairaram yan sa euthanasia itong mercy killing. Mercy killing. Mayroon man, mga baka dakol man sa katalig mga dog lovers, na kung po pwede, magpasiring ka mo sa opisina kan City Veterinary Office kan Legazpi, tanganing mag-adopt nin ayam. Sugar. Bakit talaga dyan, Angel? So mga wala talagang pili sa ayam. May ibabaga talaga na dog lover man daa. Pero so, mga common na mga ayam dyan sa gilid kantinan po mga tugang. Dahil nga, naipigpaparansin ha. Kaya mga tugang, mas magayon na kita mag-adaptar kan ayam. Kami nga ni Angel, nag-adapt kami tulong ayam. Seryoso yan. So, kinuha mi dyan sa Orosite, sa sarong doktor, tanangaki so ano niya mga tugang. Tapos, so tulong Ido, kinuha mi na sa harong ngunyan. Kami nag-adaptar kang tulo. Bali, ang ayam mi sa harong 5 na. I feel nice. Ay, maray ka ini, magduman ako kay Doc Manny, sutugang ko, gusto niya kay ayam. Kaso ang gusto niya, Ido. Ido talaga. Abo niya nasugda ko wala Apo niya, na. tabad, kagaton kaya siya. Pero depende yan kay Jayan. Oy, maray na pagkauto kay Mama Jay. Tama ba? Jay Ventanilla. Kan, siya kauron kanina so kauron ko sa launching kan sa USAID. Tama ba? USAID. Sa Surge, USAID. Yun nga. And sabi niya, pabati man da kay agum niya, kay Habi, Mama, and kids are tuning in sa, nasa Zoom daw pa siya. Yan. Nakamati sindangon yan. Oo. Okay, bati yung tanong unaan mga nakantabay sa satuyan DCGV News Online. Bago mag-giriti-giti, mag-moto-moto, mag-ibi-hibi. Si Ma'am na Jen Rionis Torre Cachuelo, sabi niya maray na udutabi, maray na udumantabi sa imo, madam. I feel nice. Si Hana Abrea Adivino, sabi niya maray na udto po sa indong dua, maray na udumantabi, Hana. I feel. Si Madam na Cristita Macandog Golfo, maray na udto, Angel and Renz, keep safe watching from Hong Kong. Maray na udto tabi sa indo dyan, Madam. Cristita Macandog Golfo, dyan sa Hong Kong. Sabi ma'am ni Madam na Madhubidia de Vera Simeon, maray na po watching from Kuwait. Hello po to Eploxki and Joey de Vera of EM's Barrio Barangay 3. I can't do no wrong. Maray na udto po sa inyo ka, boss. Oh, you can.
Si Sir na Edwin Relucio, sabi niya, good morning po, Angel at Renz. Cute talaga ni Angel. Talaga naman talaga. Bumibenta eh. Cute talaga itong si Angel, ha? Oh my God. Sabi ni Kuya Dan Orense, tandem nindo, Angel and the Gulayat. Ay, Kuya Dan, pasaway ka talaga. Ay, grabe ka, Kuya Dan, ha? Ay, kang college days ni Kuya Renz. Iyo, Halos magkalawas lang kami kaiyan. Kala mo. pa kayo ito, ha? Kaya ka ba kaya uso kayo itong mga tuga? Nangyari kaya sa kayo mga tuga. Mo, Paano kaya? mo. Si kaya? Grabe yung production. Grabe yung production. Ako ito kayo mga tugang, kang college days mga tugang. Nag-gym ako. Pag gym ko, mga tugang, nag-log na ako sa radyo. Dahil ko na napedago, so pag-gym ko. Okay, kayo ito, maniwang ako. Kaya ilugon mo, dako lang ang lugod so ko. So taba lugod. So taba. Ikaw man daw talaga, Angel na naman. So nice, so nice. Sabi ni, Wow, I feel good. salamat sa 20 milyones na nag-antabay ko niya sa tuyang Facebook Live. Sana nagkaraon na kamukan sa inyong mga pagkaon. Kunya na pagkaon to. Manang kita nagpapatunaw na sa iba na tapos na magkaraon, nagpapatunaw na kan sa inyong mga kinarakan. So good. Oy, happy birthday kay Kuya Bunjing Tanay. Ahoy! Happy birthday, tabi! Chief Tech Ramir Tanay, Kuya Alam Bunjing na. Tanay. Para na, mababa na kita naman. Tamay, nailig mo, inatod si Nanay Chi. Na rin. Secret. Ay ba man ito? Jollibee lang ito. Ay, Ay. nag-mention ako, sorry. So good. Nag-mention ako kay product. I got to use Sabi ni Madam na, yan, may nag-text sa tuya. good night. From 281, nakikinig po kami, Lonceras family ng Bagong Bayan Daraga, from Gina. Feel nice. Maray na ito po sa imo, Madam Gina, ha? Ang Lonceras family kan, Bagong Bayan Daraga, Albay. So nice. Maray na udto sa ino ka po. So, paano kayo mga tugang? Alauna na. Alauna na mga tugang ni pagkahapon. Salamat po sa idong pag-antabay. Feel good. Kami po sa inyo na kaibanan, ako po ang solo-solong solamente. Ang totoy noon pero tito ngayon, ang tito ng Albay po yan. Kasama siyempre. Sulamente man, nakagandahan ng sound. Aha. Sa pangaran man kan ni Kuya Ronald Baldo. Oh, yes. Sa Lalo Technical and Marshall Madrid. Aha. Ang lalaking pugi. Palagi. Ang sa pangalan ni Kuya Ronald Baldo, ang alamat kan dap-dap sa Lado Technical. Salamat po sa inyong pag-antabay. Goodbye and mabuhay. God bless. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings. Coupled with